Ang kalbo ako sa lahat! Oras mo natin mga kabisyo sa buong Kapulaan, Philippine Standard Time. It is now 32 minutes after 5 o'clock in the afternoon. And hello! Kamusta ang iyong pamamasada, Uncle Driver? Mapataksi ka man, Grab, bus, jeep, truck, ano man ang minamaneho mo, bulldozer man yan, o pison. Maraming salamat dahil napili mong pakinggan ang programang EDSA. Wow! Ay, maraming. Siyempre, pinangungunahan pa rin po ang programang EDSA ni Tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Nice one, Tang! Siyempre mga kabisyo, kasama din po inyo abang lingkod, the prodigy of Tangenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Isa yang impostor! Isang tao na nagkukunwaring ako. Pero tandaan ninyo, pag may nagpakilala sa inyo na Diego Bandido pero may buhok, hindi yan ako. Siyempre, hindi makukumpleto ang tropang EDSA pag wala ang cute at makulit na sobra-sobra. Walang iba ang apo ni Tangenyo na si Duday! Si Duday, ang batang makulit na lagi pong nagsasabing I love you all. At siyempre, Uncle Diego, magsa-shoutout lang ako sa mga Uncle Driver. Kasi po, mga Uncle, sa February 28, meron pong ipamimigay na gold at mga sopa. No. Teka lang, Duday! Hoy, umayos ka sa sinasabi mo, ha? Pero eto naman, i-clear ko lang, ha, baka sabihin nyo mamibigay po kami ng napakaraming gold. Pero totoo naman po sinasabi ni Duday, pero i-clear ko lang. Paalala po mga kabisyo, yung Feel Good Drive-Thru po natin, this is our way of thanking you all. Pasasalamat sa lahat po ng mga manong drivers natin. Dahil ang Love Radio po ay sa sasakyan sikat. Thank you dahil po yan sa inyo at number 1 po tayo sa mga sasakyan. Kaya nga po meron po tayong Feel Good Drive-Thru. Ano bang ibig sabihin nitong Feel Good Drive-Thru? Ibig sabihin, magda-drive-thru lang po kayo. Meron po tayong kaganapan na magaganap po on February 28. Alas 12 po ng tanghali hanggang alas 3 po yan ng hapon. ng hapon. At tandaan nyo po, ito po ay para lang sa mga legit na PUB, TNVS, ride-hailing and delivery riders po yan, mga kabisyo. Malinaw, ha? Okay? Para po yan sa mga PUB, TNVS, and ride-hailing drivers and riders, delivery. O yan, malinaw na malinaw. At eto po, i-clear lang namin. Unahan po ito. First 100 lamang po ang makakatanggap ng Love Radio Souvenir. Meron po tayong fuwa bread na napakasarap. May tagda 2 kilo na bigas. Pwede niyo pong ngat-ngatin kung gusto nyo. Diba? At etong pinakamalupit mga kabisyo. 8 po ang maswerteng mananalo ng 18K gold bracelet mula from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Wow! Grabihan na to! At meron pang 2 maswerteng winner muna sa Princess and Rondon Furniture ng sofa. Grabe! Hindi na kaya ng ulo ko to! Meron pa po tayong mga chair home gadgets. Mura pa chair home gadgets and souvenirs from Lala Move. Grabe. Sobra na yan, Insan. Kaya ikaw, Insan, magkita-kita tayo mga Insan, ha? February 28, 12 noon hanggang alas 3 ng hapon po yan. Bilang pasasalamat po ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!